looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. Yes! Siyempre, kanina pa inaantay si Rampaging TJ at si tuloy. At si Waki Kiray. Ayan. So, guys, please welcome Miss Rampaging TJ and Waki Kiray. Palakpakan naman po natin sila, mga kaibigan. Palakpak lamang po. Ayan, yan po ang pinaka-main performance ng event. Ayan. Okay na ba? Okay. Sit na ako. Thank you, girl. Palakpakan po. Palakpakan naman po! Hi! Oo. Ay, wala pala dito pa. Once again, Waki Kiray and Rampaging DJ. I want your ugly, you to see it. I want your everything as long as it's real. Love. Walang mic! Kinina mo! Lakas! Lakas mo yung mic, kuya! Come on! Pwede ba to? I want your psycho, your particular. Want your marine window, baby, you sing. I want your love, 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 love. I want your love. Palakpakan naman dyan, oh. Come on, you know, very good. You know that I want you. You know that I need you. I want a bad romance. Come on, DJ! Ikaw na yan. Avenging me about a bad romance. Oh, I want you to know you love this revenge. you and me come out a bad romance. Oh, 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 caught in a bad romance. Oh, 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 caught in a bad romance. Let's go! La, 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 Mama, gaga, ooh la la, want your bad romance. Thank you. Grabe. Dapat sisigaw kayo ng mga more, ganon. Katanggalan mo ako ng echo, kuya. You want more? Dapat gaganon kayo para naman kayo. Eh, pag ayaw na nila, Kuya, walang audio. Walang audio. Wala. Walang tugtog. Patay mo. Yan. paano pag ayaw na nila ng more? No more. Yan. Kuya, huwag mo kumulagyan ng echo. Magandang gabi po. My name is Waki Kiray. And I'm TJ. And we are so kami yung mga guests ngayong araw na ito. Guest performers po kami. Kami pong dalawa ay nakikisaya sa sineselebrate natin for tonight, the first year anniversary of the Trellis Bar. Palakpakan Yes, natin. palakpakan niya naman ang Trellis Bar. You know what? Trellis Bar is a very, very loving bar. Sobra, very lovely. You know why? Because I really love Trellis Bar. Ano ba yun? Balikan lang. I really love Trellis. Trellis So, is the best bar. I why? love Trellis because I love here. It's none of your business, you Charot. So, anyway, bago po magsimula, bago namin gawin lahat ng mga mangyayari, I would like to remind everyone, kung ano man po mga mangyayari dito, all for fun, ha? All for fun. Bawal po. Bawal po ang pikon, ha? Kasi may mga customer kasi napipikon, okay lang po kung mapikon kayo, kung aabangan nyo kami sa labas, hindi ho kami natatakot. Bakit? Lumalaban ho kami ng suntukan. Oh. Matalo, tsupa, ha? Matalo. Ay, oh. Ang baka palang talo na kami, ha? Tapos, lalo na ako nandito sa stage, no? So, dito po, no host bar thing. Anything under the sun, the moon in the roof, pwede natin pag-usapan, ha? So, enjoy lang natin, ha? Enjoy lang. Ganito lang, ha? Kasi, andalas ko naman mag-perform dito. Nakapag-perform na ako dito sa... Saan to, friend? Ballet Park. Super Ballet Park. Tapos, mismo sa pinakagitna dito, eh. Basta doon. Tsaka kay Gov. Nag-perform na rin ako dyan. So, sila nga okay na okay lang eh. Oo, sila pa ba? Pero, sila pa. Kung ganito po, kung mayaman po kayo, patunayan po ninyo. Umorder ng marami. Oh, ayun, tama. Umorder. Bigyan nyo ng tip yung mga waiter. Mamigay ng pera. Bigyan nyo kami ng pera. Ayan, Oo. kasi mayaman kayo. Pero kung mahirap po kayo, nakikiusap po kami, huwag masyadong gagalaw. Bakit? Baka makabasag ka, ha? Baka ma-charge pa. Oo, ganyan yung mga mayayaman eh. Tsaka malalaman mo pag mayayaman, pag pumapasok pa lang. Paano? Malalaman mo pag mayayaman, pag pumapasok, nauuna ang bag.
Paano yan? For example, their bag is like Louis Vuitton, Prada, Hermes. Wow, mamahal. Papasok yan, punyeta, nauuna ang bag, maaarte magsalita yan. Pagpasok pa lang, hey guys, how are you talaga? But, sigurado ka mayaman yan, parang may kapansanan. Ganun ang mga mayayaman. The more na mukha kang tanga, the more na mayaman ka. O okay lang ang bag mo, Louis Vuitton, Ay, pwede Hermes, na. Prada, papasok talaga eh. Hey guys, kayo na ba kayo talaga? Parang tanga, pero yung mga difficult, Anong difficult? Anong difficult? hindi mo alam yung difficult, Anong difficult? mahirap. Mali. Gago ka pala eh. May point ka. Yung mga mahihirap, simple lang pumasok, ganyan lang. Bakit? Pangayo lang, uy. Nahihiya. Nahihiya. Hindi, mahihirap, ganun yan. Yung mga mahihiyaman, mahiingay yan. Wait, ha? Ay, parang matapobre Ganun mga, naman. wait, ha? Wait, ha? Ganun kasi mayaman eh. Tapos salapit yung waiter. I would like to have a whole drink. Mga ganyan, Yeah. mga accent talaga. I would like to have yung mga expensive. Mga mamahaling alak. Mamahalin, yung mahihirap. Wait, ha? Ganun Ano din. ang yung order ng mahirap? San Mig Light. Yeah. From 9 to 3, hindi na uubos yan. 9 to 3 o'clock. 6 na oras. Oh, ginagawa. Yung San Mig Light, iniinom, binabalik yan dahil. Siyempre, Hanggang huling-huli, San Mig Float na, mga ganyan. May abang pa yung mga hayop na mga mahihirap na yan. Alam ko Oy! yan, mahirap din ako. Charot. gawain mo pala. Oo, biro lang po. At may bata. Is siya bata? Or padalaga I na. am so sorry, pero she's beautiful. Ang gandang bata. Oo, she's beautiful. Is she your mom? Oh, your mom is also beautiful. Kayo po yung father? Oh, hindi. Ano ka ba? Baka tita yan. Tita, and I'm just joking, ma'am. You're also pretty. You know what their color? Oo. It means they're really rich. Oh, dahil sa Kasi kusit. tingnan mo, because of the color, alam mo, natutulog sa aircon. Bakit? Tingnan mo yung kulay, pang mayaman, Mapusyaw. aircon. Tingnan mo yung nasa likod na mama. O, tingnan mo. Mukhang electric pan lang talaga yan, oh. Oh, hindi nga eh. Hindi pa tinutodo. Number 1 lang yan, yung ganyang itsura. Hindi nga kiray eh. Kung yung, Ano? kung yung sila ate, sila madam, mayayaman, babad sa aircon, si kuya iba. Ano? Parang babad sa exhaust pa. De, biro lang kuya ha. Biro lang. You are a good-looking guy. In the- Lalaking lalaki yung Oh, itsura. you are a good-looking guy in the eyes of God. Sad to say I'm not God. Sorry, brother. Hindi, gwapo ka. Anong toothpaste mo? Ba't kulay nung gilagin mo? Kulay kiwi, ah. Baka ang toothpaste na ito kiwi, nakakaloka. Bo, Oh. Maksam. Oo, ang lamig-lamig. Pa naman yan. Ito yung baklang nag-perform kanina. Boses lalaki, ang muka. Manay Babae lolit naman. solid, nakakaloka. Pero ang galing mo kumanta, Day, ah. Fairness. Ikaw na yan, Day. Ka. Grabe. Bakla ka. Ay. Dumadami mga bakla. Isa pang bakla, oh. Ito, model yan ng safeguard. Bakit? Tingnan mo yung braso, safeguard. I love you, Evan. I love you. Oo. Oo. Ito, gusto ko yung grupo na yun, oh. Sila kuya nga. Oo, yan yung grupo na masarap kaibiganin. Bakit? Ang binerkada ko yan, walang tutumba sa akin sa labas. Mga Parang piling- siga. Oo, lahat ng sangga no, nandiyan na. Nararamdaman ko talaga. Parang kilala na yun, no? Notorious. Oo, sir. Biruan lang po, sir. Magandang gabi po sa inyo. Sir, ang pumatol sa bakla, gipet, ha? Oo. Oo nga, no? Oo, biro-biroan lang, ha? Pero kung gusto nyo, sex tayo, walang mali siya. Okay lang siya. Grabe ka, wala kang patawa. Oy, mama, laman chanting niya mga ganyan. Sir, biro lang, ha? Pero, ang taas ng libido ko sa inyo. Ay, mga bagong pasok. Welcome po. Sir, malawag po dito. Dito po, ba't ayaw niyo dito? Hindi, kasi may nakaupo na rito, eh, oh. Nandito si FPJ, Mary Walter, si Rico yan, Halina Perez, si Dolphy. Sino? May binubulong. Sino? Uy, sama ka daw dito. Ikaw, bad ka! Ginaganyan mo siya. Sabi mo, gwapo, tapos ginaganyan mo. Hindi, gwapo naman siya. Gwapo Oh. siya. Alam mo, pag nagtabi kayo, bagay kayong dalawa. Ay, hindi na ako aarte dyan. Bakit? Mukha... Eh, di Kuya, ba- mamaya na kami bibili ng Yakult. Ikaw naman, baka Ay, DJ natin yan. DJ ba? Siyang Oo. DJ na. Pag nagkamali ka, ha, BJ palit, ha? Nandado ka, ha? Oo. Ay, pero masipag yung DJ namin. Masipag yung DJ. Kanina nga, kinamot yung itlog ko, kaya masipag yung DJ. Bonggang-bongga, mainit. Huhuparin ko na lang siya. Oo, kakasampa lang namin, yung kilikili namin, nagputik na, naglapot na. Sino ba namang hindi iinit? Heater ang nandito. Parang incubator. Ang init. Baka mamaya. Wow!
Pakita mo yung likod. Alam mo yung utong na ganyan, yan yung utong na hindi masyadong gamit. Ganyan ba yun? Oo. Ito yung gamit. Ba't magkaiba? Biro lang, biro lang. Girl, how old are you, ma'am? Little girl, how old are you? 14 years old. Alam mo, maganda na yan, bata pa lang po sinasabi, dinadala niyo na rito para alam niyo yung mga mali sa hindi. Pero Teenager I think, na naman. the little girl, I think she's very she's very witty. Okay, malawak. Oo, maganda yan. Bata pa lang dinadala niyo na po rito. Oo, maganda yan. Hindi, at least, alam niya po yung masama sa hindi. Oo. Oo, para pagpasok sa school, ma'am, joke lang ha. Diba? Bakit? Joke lang naman Oo, lahat biro lang. Pero you're beautiful. Pwede ito maging beauty queen, no? Paglaki, isali niyo po. Yung Ipa-audition nanay niyo po pwede sa maging mga... beauty queen. Ang ganda, oh. Eh, yung katabi. Oh, maganda rin yan dati. Tingnan mo naman, oh. Ba't dati? Naka-leopard pa yan. Busog na leopard yan. Leopard. Ayun lang po mangyayari, ha? All for fun. Biruan lang na. Enjoy. Oo. Simula pa lang ito. What more mamaya? Nako, mas marami dahil pakulo tayo. Oo, may pakulo. Bonggang-bongga mga pakulo namin. Ay, nako. Mamimigay po kami mamaya ng 50,000 pesos. Oh. 50,000 yan, Ando ha? doon ang ready sa 50,000 pesos worth of iced tea. To be consumed just for tonight, ha? Pag hindi Hindi ka naubos? pwede umalis hanggat hindi na uubos. Magre-reklamo si Tita Malu, ha? Tandaan mo yan. Kailangan ubusin mo ang iced tea. No sharing. Actually, pwede kang mamili. Pwedeng iced tea or extra rice. Yan. Grabe, hindi rin pwede i-take out yan. Oh, asa si Tita Malu? Tita Malu! Di ba pwede ibigay natin yun? 50,000 pesos worth of iced tea at saka extra rice? Oh. Pero no sharing. Actually, nung last month, may nanalo dito, 1,000 lang extra rice. Hanggang ngayon, nasa likod, kumakain pa rin eh. Hindi pinaalis si Tita Malu. Ano yung itsura Kasi pag nun? hindi ka umalis, papariling ka ni Tita Malu. Tamalo. Congratulations sa'yo, Tita Malu. Oo. Anyway, simula pa lang ito. Ayan. Pinakainit pa lang natin sila. Oo, ang baba naman ng suso mo. Gaganyan, hindi ko yung suso. Parang backbone ko lang. Bakit nasa likod yung backbone mo? Pareho lang siya, kasi gamit na gamit eh. Ay, yung suso mo. Ow! We, wag kang umarte. Nakita ko, pinili natin yan kanina. Ano yan? Ang ingay mo! Nakita ko yan, yung maraming toge. Ano yun? Ay, hindi! Yung okoy! Okoy! Ginawa mong dede. Ka. Tapos yung isa yung panada. Ang taas ng balakang mo. Saan ka umiihi? Dito sa puso? Ayup? O hindi, ay! Chocolate? Mas gwapo naman siya kay Chocolate. Hindi, gwapo naman. Chocolate? Yes. Okay lang yan. Pag aanuhin. Naniniwala ka ba sa kasabihan? Aanuhin mo ang malaking kung ikaw may-ari. Eh, malay mo! Ayoko na! Ang kulit ko na eh. Eto, gwapo yung cameraman. Ay, oo, parang Chinese. Sa kabila. Wow! Sa lips. Sige na, walang mali siya. Bakla ata ito eh. Oh. Walang mali siya. Ay, bakla. Ay, pare, bakla. Bakla. Bakla ka ba talaga o panda ka? Laki ng muscle na itong baklang to eh, no? Magaling to magbate pag mga ganyan. Hoy! Oo. Anyway, ladies and gentlemen, I would like to leave the floor to you, sige. Kenji, my friend. Muna. Palakpakan niyo naman. Huwag pag kumanta ka, ito gamitin mo kasi yung mic. Ay, oo, alam Oo, po. mahina ang signal ng mic na to siguro. Ako yung okay. Ang gamit nila dito, sun. Ba't son? Dito, globe. Kasi, Pero po nang may wire, parang mas okay po. Pasensya na po, mga na-soundcheck mo. mga bakla. Na-soundcheck mo na ba ito? Soundcheck. Ay, yung isa. Soundcheck. Ay, bakla! Soundcheck. Pang-lalaki to. Bakit ka na? Soundcheck. Mama! Nakakatakot! Dali lang. Soundcheck. Sige! Ano? Ay, ano ba? Magkahugis kayo. Parang akong tanga, tumayo ako dito. Alam niyo ba kung ano yung mirror board? Si Tita Malu, niloloko ko. Sinadya talaga no Tita Malu eh. Nangaasar din yung babaeng niya. Tapos Mamaya kanyang ka bababa. Mamaya ka sa akin. Oo. Happy New Year po. Si Madam na puro polka dot yung outfit. Sana sinabi mo na Alin? ganyan. Sana sinabi mo ganyan yung outfit mo para naglaro tayo. Anong laro? Touch the colors.
Si Mami, ihi ka ng ihi kanina. Pasmado pantog na ito eh. No? Anyway, Mabait. mabait si Mami. Oo. Mabait. Ma'am, mabait. Palakpakan niyo na, Mami. Very good friend. Ay, nako. CJ! Ay, pasensya na. Sige, kuya, pakipause muna. Sandali lang. Kuya, pakipause muna, tapos paki-restart. Oo. Yung pasensya na ko kasi medyo hindi ako prepared ngayon. Hindi naman talaga ako singer. Oo. Ang trabaho ko dati ay macho dancer. Sige. Ay, hindi po yan. Track number 2. Ayan. Para sa mga babae po, magpalakpakan yung mga babae. Come and lay here beside me. I'll tell you how I feel. There's a secret inside me. I'm ready to reveal. To have you close and raise your heart with my love over and over. These are things that I promise. My promise to you. For all of my life, you are the one. I will love you faithfully forever. All of my life, you are the one. I give to you my greatest love. For all of my life.